Hello guys! Welcome back to my channel or welcome to my channel if you're new. So for today's tutorial, I'll be showing you kung paano nga ba kayo makakapag-register ng inyong eCebuana account online this 2022. So if you want to know more about it, just keep on watching. So, the first thing that we need to do guys is punta lang po tayo sa ating Play Store kasi kailangan po natin mag-download and install po ng eCebuana application. Ayan, so dito po sa search box sa taas is i-type lang po natin guys ang eCebuana app. Ayan. And then, click lang po natin. And as you can see here guys, dito po sa akin ay nakalagay I open. Sa inyo naman po, just in case na hindi pa po ninyo na-install, pindutin nyo lang po yung install na nakalagay dyan. Automatic po, magda-download, install na po ang application. Okay po? So, i-assume lang po natin guys na tapos na po ninyo i-download and i-install. So, i-open lang po natin ang application. Okay? Ayan, then wait lang po natin siya guys na mag-loading. Ganito na po guys yung lalabas. So, ayan, pindutin lang po natin dito ang register now. Okay, ito po nasa pinakababa. Ayan, click or select lang po natin. Do you have a microsavings account? So, yes lang po natin yan. And dito guys, may nakalagay na po na email address. So, ilagay nyo lang po yung email address ninyo. And make sure lang guys na gumagana yung email address na ilalagay nyo dyan. Okay? Kasi magsasend po sa inyo ng email si eCebuana po para ma-verify nyo po yung account ninyo. Okay? And dito guys, ulitin nyo lang po yung email address ninyo kasi for confirmation lang naman po ito na tama po yung inilagay ninyong email address doon sa taas, okay? So proceed naman po tayo dito guys sa please enter desired username and password. So dito guys sa username, pwede kayong gumawa ng username na nickname lang ninyo or palayo lang po ninyo. Okay lang naman na hindi full name ang ilalagay ninyo, okay? And pwede din kayo maglagay ng numbers dyan sa gilid. Pwede din po yun. And dito naman sa password is, you can create your password. Kayo nang pahala dyan, okay? Ayan guys, so dito medyo matatagalan tayo kasi mga 3 or 4 na beses kong pinalitan yung password ko kasi nga naisip ko na dapat strong password yung ilalagay ko dito kasi syempre po, para hindi po siya ma-access ng iba. So ayan siya guys, wait nyo lang po and make sure lang po guys na i-note ninyo kung ano nga ba yung username ninyo and yung password ninyo, okay po? Para hindi na po kayo mag-reset po ng inyong password, okay? Kasi syempre, minsan hindi talaga natin may iwasan na makalimot. Pero okay lang naman nakalimutan ang mga dapat nang kalimutan. Wag lang yung password, okay? Ayan siya guys, once na na-confirm nyo na po yung password ninyo, so pindutin nyo lang po guys dito yung next step, okay? So click lang po natin yung next step dito sa pinakababa and ganito po guys yung lalabas. Enter your 24K card number. So yung card number nyo guys is matatagpuan nyo dito sa baba ng card ninyo. Like ito yung 24K, ito po mismo na nasa baba. Yan po yung card number ninyo. Okay, wag po kayo guys malilito sa card number or sa account number, okay? So kung ano po yung hinihingi sa atin, yun po yung ilagay po natin para po mas madali po yung process, okay? So dito guys, enter na po natin yung ating card number. So ayan, na-enter lang po natin and mamaya po guys, ipapakita ko sa inyo kung saan nga ba ninyo makikita ang inyong account number just in case po guys na hindi nyo po na-receive yung account number na minessage sa inyo ni eCebuana through text message. Once you're done guys, is meron pong check dito na color blue dito sa right side. So, click lang po natin yan guys. And pindutin lang po natin ang next step. And dito guys, ilagay na po natin yung ating first name, last name, and middle name, okay? So dito guys, hindi po pwede na maglalagay tayo ng nickname, okay? Kasi dito sa personal information, dapat po kung ano po talaga yung tunay na pangalan natin, yun po yung ilalagay, okay? So dito naman, enter your mobile number. And dito naman guys, sa date of birth. So ayan, pindutin nyo lang dyan guys yung arrow. Hanggang sa mahanap nyo yung month ng inyong birthday at saka yung date. At saka dito naman guys sa taas, ayan, yung may 2022 na nakalagay. So, pindutin nyo lang yan at hanapin nyo yung year kung kailan po kayo ipinanganak, okay? So, ayan sa akin, 1996. So, ayan siya. Then, pindutin na po natin guys ang okay. So, ayan, pindutin lang natin yung okay. And, pindutin ulit natin guys yung check dito sa baba na color blue. Then, click naman po natin guys ang next step. Then, wait lang po natin guys na mag-process. And ganito na po guys yung lalabas. Wait nyo lang po na mag-message sa inyo si eCebuana ng inyong one-time pin, okay? So, ayan, para hindi nyo makalimutan, okay lang naman na i-copy-paste ninyo or ilagay po ninyo sa inyong notebook para hindi po kayo magkamali and paulit-ulit. Kasi, minsan po, mahirap pong mag-process dito sa online banking, lalong-lalo na po kapag kamahina po ang ating internet connection, okay? So, ayan guys, once you're done, pindutin ulit natin yung check dito sa baba na color blue. So, ayan. Then, click naman po natin guys ang submit, okay? And this time po, is punta lang po tayo guys sa ating email kasi i-check lang po natin kung meron na pong email si eCebuana. So, ayan, meron na po siya. So, i-open lang po natin to and scroll down lang po natin guys hanggang sa makita po natin ang click here and verify your account. So, yan po guys ang pipindutin natin, okay? So, and siya guys, nakalagay dito is email successfully verified. Your login credential has been fully activated. Please log in to eCebuana mobile app. So, ayan guys, verified na daw po yung ating account. So, pwede na po tayo guys mag-login. So, dito ilagay lang po natin yung username na ginawa natin kanina. Pati din po guys yung password. Okay? And after that, is may nakalagay dito na log in to my account. So, yan lang po guys ang i-click natin. And wait lang po natin guys na mag-process. Okay po? Then, ito, basahin nyo na lang siya. And pindutin lang po natin dito ang I agree. Ayan, set your 5-digit PIN. So, every time guys na maglalagin po kayo dito, kailangan din po natin mag-provide ng 5-digit PIN natin. So, kayo na guys yung bahala na mag-isip. Ayan, okay? 5 numbers lang po ang ilalagay natin. Huwag nyong kakalimutan guys ha. Kung pwede lang ilagay nyo po sa inyong notebook, okay? Then, confirm your PIN. Okay? Ulitin nyo lang yon. And for the last time, ulitin nyo din po ulit guys yung nilagay nyo doon kanina sa 5-digit PIN code, okay? So, and siya guys, ito na po yung account natin. And kung makikita nyo guys, yung account balance ko pa lang dito is nasa 2K pa lang po kasi kaka-open ko pa lang nito. And kagandahan din guys kasi na microsavings kasi mura lang din po yung pag-open. 150 pesos lang po yung babayaran ninyo, okay? And dito guys, kung makikita nyo din is nandito na yung recent na mga transaction. And siya guys, makikita nyo dito yung date kung kailan nga ba kayo nag-deposit or nag-cash in ng savings ninyo dito sa eCebuana or yung micro-savings ninyo. So, ayan siya guys, madali lang siyang tingnan. Ayan lang sa baba. And dito guys, kung nakalimutan ninyo kung nasan po yung account number ninyo, nandito lang po siya guys. Ayan, nasa baba lang po ng inyong pangalan. Ayan muna siya guys for now. Sana po ay meron po kayong natutunan. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga post ko. And your comments would be appreciated. See you on my next tutorial!